happy to present to you the people who have witnessed the growth of Innersol. They are our inspiration. Ladies and gentlemen, the De La Salle Innersol alumni. Go Rafi! Go Ivan sa Ikabike! Samuel! Samuel! Hello, Kenji! Sa ibang-ibig mo makamit. Dapat ka, ikay matuwa sa napala ng iyong kapatid. Ang ibig ko ibabatid na lahat tayo ay kapilipisin. Mga kababayan ko, tama-tama nyo, bilib ako sa buhay ko, ako ay Pilipino. Kung may hindi mo tayo maging, pero naman kayo maging, isipin mo lang tayo.